Yo, what's up? Good morning mga idol. Alright, welcome back again sa ating panibagong vlog. At food rides lang pala tayo, no? Papunta sa dito sa may triangle kasi bibili lang tayo ng isda. Alright, kumusta naman kayong lahat mga idol? Papalitan pala tayo na namatay. Alright mga idol, na kumusta naman kayong lahat? At maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Dahil naka 2,580 na po tayo mga idol. Wow! Nakakasaba naman po ng puso. Bali, 2,580 na po ang subscribers natin sa YouTube channel. At meron na po tayong 4,174 followers sa ating Facebook page. At sa lahat po na nakakapanood, kung may oras po kayo, pwede rin pakidalaw naman po yung ating Facebook page mga idol. Alright mga idol, no? So napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Hindi siya mainit, hindi rin makulimlim, saktuhan lang talaga yung sikat ng araw. Napakagandang mag-ride pag ganitong umaga. Alam nyo ba mga idol, no? Gumawa pala ako ng TikTok account ko. I-follow nyo na lang yung TikTok account ko mga idol, Mr. Love. Diba? Salamat sa Love. Mr. Love na lang yung nilagay kong pangalan doon. So paki-follow naman po yung aking TikTok account. May pinost pala ako doon, nag-upload pala ako ng video. Sabi umabot siya ng 433,000 views. Sabi ang daming nanonood eh. Tapos ang daming nagtatanong about sa mga katulad nito, Radar 150. So maraming salamat din pala sa mga sumuporta sa aking TikTok account. Alright, mabuhay kayo mga idol. So magre-race lang tayo ng hanggang dito lang sa may triangle mga idol, no? Bibili lang tayo ng isda. Bibili lang tayo ng pangsahog natin sa gulay. Gusto raw ng misis kasi yung gulay. Ang lulutuin pala natin ay yung dinengdeng sa Ilocano. Yung may kalabasa, may sitaw, okra, tapos ampalaya, tapos sasahugan natin ng isda. Inihaw na isda mga idol. Bibili lang tayo, mga 1 kilo lang siguro. Pangsahog lang naman natin sa gulay. Marami kasi mga idol yung bunga ng okra namin doon. Tapos may namumunga na rin yung tanim kong talong.
So sabi namin ni Mrs. Maggulay kami. Kaya yun nga, sabi ko, sardinas na lang kayong sahog. Sabi naman ni Mrs. gusto na raw yung isda. So usapan namin na tumingin sa Facebook kanina. Tapos nakita namin may post sila na galunggong dito sa may triangle. So titignan natin sakaling mayroon pa. Kasi hindi namin napansin kung kahapon pa ba yun o ngayon lang. Dinalan kasi mga idol yung pinakamalapit na parang palengke dito sa amin, no? Ang tawag dito, parang talipapa siya. Kasi kung pupunta ka pa ng bayan, mas malayo pa. So mas malapit na kasi itong sa triangle, mga idol. Kaya dito na lang tayo pupunta. Tapos nauuso pa ngayon mga idol, no? Yung sa masakit sa ulo. Sakit sa ulo. Grabe yung panahon kasi iinit tapos uulan. Kaya nauuso pala yung sakit sa ulo ngayon. At medyo masakit-sakit yung ulo ko mga idol. Ay wala, patay wala. Wala, so ibig sabihin kahapon pa yung post na yon. Naku naman wala, oy. Walang isda mga idol. So panalo ako kasi sardinas ang sasahog natin. Panalo ako kasi walang isda kaya sardinas ang bagsak nito. Alright mga idol, so uwi na muna tayo. Alright mga idol, so nakabili na tayo ng isda. So, naantay natin na magbukas itong si kuya. Nakabili tayo ng guslugan. Guslugan kasi tawag mo. Ha? Mura lang, 80 isang kilo, yun. Alright. So, nag-antay kasi tayo na magbukas si kuya. Yeah, thank you. So dito lang to sa may triangle. So guslugan nila is 80, yellowfin 100, bangus 160, tapos pagis 160, tapos talang 100. Alright, so guslugan yung nabili natin mga idol. Alright, let's go. Kala ko kanina mga idol wala na tayong mabibiling isda. Yung pala buti na lang nagsabi kanina yung isang babae, antay-antay lang daw kasi may magbubukas. Alright mga idol, so, nandito na pala tayo sa may Malumpay. Nakarating na rin tayo. Tama kasi nakabili rin tayo ng isda. Kung nga lang kasi hindi galunggong nung nabili natin, kundi guslugan. Nagdadahin pa Santa Maria.
So yun mga idol, no, dito na siguro matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.